Hi everyone! Welcome to my channel. Today ay magluluto tayo ng broccoli and mushroom and oyster sauce. Ayan, napakadali lang guys at simpleng-simple lang. Ipapakita ko muna sa inyo yung mga sangkap na kakailanganin natin. Mga sangkap na kakailanganin natin. So, meron tayong mushroom na in-slice ko na. Meron tayong broccoli, carrots, onions, garlic. Meron din tayong chicken breast. Ayan, in-slice ko na din ng pahaba siya. Ito naman guys, optional ano, kung ayaw nyo naman ng may sahog, okay lang. Ako kasi merong stock dito, so naisipan kong lagyan na lang. Meron din tayong black pepper. Ayan. At gagamit din tayo guys ng oyster sauce. Ayan. Simpleng-simple lang guys yung ating lulutuin. So, kayang-kaya nyo yan. Napakadali lang talaga. So, let's start. Okay. Mainit na. Lagyan na natin ng cooking oil. Unahin natin ilagay yung ating sibuyas. Pag medyo nag-translucent na yung sibuyas, ay i-next naman natin yung garlic. Chicken muna ang sasahog natin ngayon dahil iwas-iwas muna ako sa pork. Ayan, medyo tumaas ang cholesterol ko. Kung napansin nyo ay konting cooking oil lang yung inilagay ko. Ayan, dahil nga umiiwas tayo sa mamantika. Lagyan na natin ng oyster sauce. Ayan. Isang kutsa muna natin yung chicken para maging mas malasa at kumapit yung sangkap na nilagay natin. Pag okay na yung chicken, ay pwede na rin natin ilagay yung ating mga gulay. Ilagay na natin yung carrots. Next ay ilagay na natin yung mushroom. And meron pa pala akong ilalagay guys. Ito yung pinaka-puno ng ating broccoli. Sayang naman kung itatapon. Iniwa ko siya ng, ayan, mahaba. Maglagay tayo ng konting water. Ayan, tansyahin nyo lang guys para meron lang siyang konting pinakasabaw niya.
then, sunod natin yung broccoli. Ayan. Ito guys ay 2 to 3 minutes lang natin lulutuin, ano, dahil saglit lang luto na ito eh. Yung iba nga ini-steam lang ito, tapos ihuhulog na lang. Pero ako, tamad na akong mag-steam pa. Lalagyan lang natin ng ground black pepper. Ayan, para mas masarap. At guys, pwede rin kayong maglagay ng iba pang pampalasa na gusto nyo, tulad ng magic sarap, betchin, asin, ganyan. So ngayon guys, tatakpan muna natin. Ayan, mag-iintay tayo ng 2 to 3 minutes. Okay na to, pwede na tayong kumain. Okay guys, luto na. Ayan, at pwede na tayong kumain.